Hindi ko alam kung ba't yan to. Nandito na po yung deliver. Yung tiles. Ah, nakaka-alright. Eh, amo, buti di kayo naligaw. Nagtanong naman po kami. Ah, amo. Kaya andito sila. Deliver ng tiles. Ayan. Alright, nandito tayo sa labas. Mga hagat, mahal ang turok. Madali lang na ano kasi harap lang ng sabon kasi kaso nga live carry ka papasok pa ng malayo. Kahit dito bakit ito po yung copy resibo. Ayan. Ayan. Kaya po yung bowl. Alright. Torsi. Sibil po piraso. Tanggalin ba to? Dito mo sandal. Diba? Kaya naman, dito mo sandal yung tiles. Yes. Right. Ano to? Pipirmahan to? Balita lang po tayo ng resibo. Wala na yung resibo. Hapon. Hindi talaga may iwasan yan. May pasubra naman ako dyan. May pasubra ako dyan. Ito yung copy. Yung cut, yung ano, yung diamond. Alright, kompleto. Ito na lang po sa amin. Sige. Salamat, salamat. Sir, kaso may isang ano? Iwan mo na lang. Okay na lang. Oh. Mga gamit kayo sa mga ano, siro. Salamat.
So ayan, ito na po yung ano, pasta ni Sir Rica. Bali, hakutin po namin. Maghahakot kami ni Parin Jong. At bukas kami mag-uumpisa mag-tiles sa CR. Kasi ito puro hakutin muna namin ito. Ako yung deliver. So yun mga ka-alright, no? So panapin ko na si Rica ng ano, na pwede maghakot nito. Papunta doon sa bahay niya. Kasi alam niyo naman po, yung pa ako ay ano, di pa ako pwedeng magpirsa na buhat na lalo't malayo. Yung maglakad nga lang po ako ng malayo, masakit yung pa ako. So ay ko Jojo, papahakot ko na lang. Bayaran ko na lang sila yung pwede maghakot. Kasi may kalayuan kasi itong kay Rica. Yan. Napakalayo kasi po nito. Yan hanggang yun, ika-ika ako. Kaya naman kay Jason kung siya lang mag-isa yung maghahakot. So palang tayo ng ano, isang tao. Kaya hindi naman po mahirapan ng gusto. Alright. So ayan, pabalik ako dun sa bahay ni Rica. At kakain muna kami. So pagkakain, papahakot ko yung ano, yung tiles. Saka yung ano, yung adhesive. Kasi may kalayuan po kasi talaga to. Kung hindi naman po masakit ng paa ko, no problem tayo dyan. Dati naman kami naghahakot dito. Hollow block, simento. So may in-inda kasi po tayo. Sana maintindihan po nung ninyo, no? Kasi baka may magsabi na naman yan. Grabe na talaga si Gatso. Makapal ng muka. Ayaw na magbuhat. Ibinayad na. Ayan. Pero anin pa din po natin yung ano, siyempre yung sarili natin. Paano tayo kung madidisgrasya? Kaya paano tayo magtutuloy-tuloy sa pagcha-charity? So isa lang alang din natin yung sarili natin. Ayan. Yan, shout out sa mga ano, na minsan hindi nakakaunawa. Yan, shout out sa inyo. Yan, salamat, nandyan pa rin pa kayo na nanonood sa aking YouTube channel. Yan, alright, hanggang kakain muna kami ni Parin Jason. Tapos yun nga, usapin ko si Rica. Grabe, abango ah. Nanginginig. Nanginginig. Pasmado. Pure ng gata. Ay, nako. Pero. Kita. Sumado Hey, talaga yung mga kaya napapasok mga tamad kasi. Eto mo, ayaw maghakot ni Gatso, yung ibabaya daw. Umiiral lang mga katamaran. Hindi, may iniinda po sa ano, katawan, masakit ang paa. Sa layo po niya, may buhat-buhat ka, mapatapilo pa, lalo ako mabalda. Wala nang magtatrabaho. Wala tayong mapapasaya. Grabe na. Masumado na talaga yung kamay ko kasi siyempre pag nagtrabaho tayo tapos di maiwasan yung nanginginig. Pag budo ka, kamay. Di maiwasan. Sabi nila, wag daw dyan magtitikim. Kumano? Kutsara. Sa kutsara daw. Kutsara. Ayari tayo. Namit tol. Ano? Namit? Sabi ko Sira ng maga. Sabi ko sa'yo eh. Cara. Ayun o. Yan, titikman na. Parang ano, makakadami tayo ng ano. Kasi marunong din sa magluto, nakakahiya kung di natin ayusin magluto. Ay, grabe. Isahan ko na. Sarap. Sarap yan.
Ito gusto ko. Sige. Akin na to. Sige. Itlog. Itlog? Itlog din o. Ala, kuya! Lawan mo na! Nahihirit na rin yung kamay mo eh. Ala! Oo. Ala! Mainit. Hindi ko alam kung ba't ganito. Ala! Mainit. Hindi ko alam kung ba't ganito. Ginagawa ko yung magrap. Magrap. Mainit dyan! Wala. Okay na. Wala. Sarap. Sarap, guys. Amo? Ayan po, tapos nang kumain. Ibig sabihin, hugas na si Rika. Naghugas po ng pinagkainan. Ano sa daw? Nabubuhat. Ah, si Kuya. Tara. Ito po si Kuya. Ipahakot ko na lang yung tiles saka adhesive. Sa akin ko po. Doon sa kalsada. Tara, Kuya, samahan kita. Johin ni Rika. Sabi sa tuwili sa tukanding na. Atayin, tukanding mo! Huwag mo daw, sabad na. Sabod. Tatay mo, Marian, no? Tatay mo. Tatay ni Marian. Pahakotin ko yun. Masakit kasi pa ako. Paglakad nga lang na palabas ang hirap. Lalo pag may pasan pa. Sa tiris mo na ilagay, Kuya, sa loob. Kay Rika. Ayan, kasama yung mga may mga kasama pong Ujins. Ay, Kuya Jojo, pakakot ko na lang. Kasi di rin naman ako makapaghakot. So, kakaya naman kay parang yung kung si Jug lang maghahakot. So, ibayad na lang natin para walang maagrabyadong tao. Alright. Kunti man lang yan. Amo. Parang Marian, sa akong Marian. Dubaloy. Pinakulo. Ilog sa sako. Amo. Baga kasi pa ako, yan uric acid. Amo? Ganyan lang? Oo. Di mo pasanin? Baka mapasa. Mga ngangalay ka niyan. Ayun na po, nagbuhat na si Kuya. Ayan o. Kuya. Bigyan natin si Kuya mamaya ng bigas-bigas niya. Ayan, tinakpan yung motor kasi mainit. Salamat sa nagtakip. Ayan, shout out. Ayan na si Kuya. Nakaisang balik na po. Amo? Dugay man sana. Tabi. Alright. Naalala ko, wala yung grout. Hindi nila sinamahan ng grout. Sana meron dito sa sa hardware dito, bibilhan ko na lang. Walang grout. Grout na puti. Alright. Mainit kaya? Oh.
Ako dali ah. Kaya kung sila na pumunta ang magubat. Oo, konti lang. Yung kaya lang. Matapos din yan. Matapos mo na diyan po. Amo. Nabigat yan, Tais. Oo. Ayun na po sila. Dad, yun na kita. Dapat turog ganita. Dad, nakatagat na kita. So ayun na po si Kuya naglalakad. Nakadyan, nagtanika kayo sa ipon. Doon, Ay, Diyos. dapat pasandal tol. Oo. Ah, pwede na. Pwede na. Yung kay Gwen, pink pa. Bili ko kayo. Tawa na yan. Pink yung ganto. Oh, si ate. Parang alam ni ate. Yun nga yung ano, out balance ang isip. So ayan, nagpahinga muna si Kuya. Grabe kasi ang init. Mapagod kasi mag-ako. So ayan mga ka-alright, at natapos na nga ni Kuya. So bigyan natin si Kuya ng ng bayad sa paghakot. Okay oh. Salamat ah. Okay na yan? Kulang. Salamat ah. Amo! Teya si Kuya. Alright. Ayan, muli maraming salamat po. And Kuya Jojo, no? So, binayad ko na lang yung paghakot. Ayan. At bigyan ko ng 300 yung naghakot. Ayan, bali dito yung mga nahakot yung tayo sa kanya. Adhesive. So, yun, maraming salamat po sa inyong panonood ng ating vlog. Ayan. Always be happy. God bless all. Bye-bye. I love you.